alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Fish sauce. Bagoong. Pakuluan lang po natin bago natin ilagay ang saluyot. Ayan, kumukulo na. Once it's boiling, put the saluyot like this. This saluyot is fresh from the farm. This is healthy. Pinakbet, pinaksil, sinupaan. Marami kasi tawag dito. Pero dito sa atin, pinakbet na saluyot. Sinupaan. Ilocano, pinakbet ng saluyot. Okay. Takpan na natin. Suka na lang ilalagay natin mamaya. Pwede na ako maglagay ng suka. Lagay tayo ng suka. Tapos nilalagay ito, guys. Okay na yan. Hanggang sa maluto na. Pag naglagay ng suka, huwag mong inimix. Ganyan. Diba? Nag-change na yung color niya. Ito yung magiging outcome niya talaga. Pero kailangan lang natin pababain pa yung tubig niya. Kasi nga pinakbet yung niluluto natin. So, pinakbet sabaw yun, dry yun, dry pag pinakbet. Hindi naman as in dry. Basta hindi lang siya ganyan. Pinapababalo naman yung water.
our lunch for today. Pritong bulilit at pinakbot na saluyot. Kainan na. Kamayan na. Times a week. Dagdag sa revenue natin. Po na tayo, 4th month. Magpiprito ako ng steak. Hindi pa pakita mo. Pinakbad kasi kailangan maraming laman. Gusto niya maraming laman. Masarap. Nilagay ko na lahat dito sa kunti na yung water niya. And then, Tapos, maglalagay na ako ng dugo. Pinakbet na sili at okra. Mga Ilocano kasi mahilig magpinakbet. At ang pinakbet, guys, baka nagtataka kayo bakit madaming bagoong. Kasi yun talaga yung sekreto ng pinakbet. Ingredients niya dapat medyo maalat. Tapos ito, guys, idadagdag ko pa yung kamatis bago natin pakulaan. So, as you can see, nandito na lahat ng mga rekado niya. Ayan, bawang, sibuyas, ginger. Ito yung pork, guys. Nilagyan ko siya ng pork na na-slice ng thinly slice. Nilagyan ko ng soy sauce and black pepper na powder, tapos lemon. Okay, kumukulo na siya, guys. Kailangan kasi maliit lang. Mababa lang yung tubig pag nagpapakpit. So, luto na yan. Luto na yung bagoong. Kasi gusto ko niluluto na yung bagoong bago ko magluluto na yung simple pinakpit lang ito na silat. Kasi yung okra namin, madami kasi kami nabili. Tataka kayo, guys, hindi ko masyadong inaalis yung mga handle ng okra kasi hindi naman namin kinakain niya. Panghawakan lang. So yan, guys, balikan natin mamaya. Palisukan na lang yung kailangan niya mamaya and then okay na, pero kailangan ma-turn muna lang, mag-iba muna yung kulay ng okra tsaka sili bago ako maglagay. Lutuin muna natin yung sili at okra bago ako maglagay ng suka. Ayun. So
So, sa lagay na to, luto na yung sili at okra. Pero guys, kasi dapat pagpilipod yan yung sobrang ano na. Lagyan ko na ng suka. Ayan. And then, takpan ulit natin. Ay, luto na. Yes, ganito ang pinakbet ng sili at okra. Dapat dry, maging dry siya. Tapos, ganito na siya, o dapat. Ganyan. Kulubong. Oo, kulubot. Kaya nga pinakbet eh. Ilocano kasi yan talaga, pinakbet. Sa Ilocano, pinakulubot. Sa Ilocano, pinakbet. Tapos sa Tagalog, pinakulubot. Ganon. Yun yung talagang ano ng pinakbet. Kaya siya dinawag na pinakbet. Pinakbet sa mga Ilocano. Ayan, so kailangan maging ganyan siya. Sarap to guys. Try nyo. Absorb niya lahat. I-absorb. Oo, tsaka konti lang yung tubig niya. So, saragay na yan. Okay. Pwede na yan. Sarap-sarap na yan. Yummy, yummy. Pork.